Kasi marami na ako napasukan na relihiyon. Kaninang pagpasok ko dito is parang nandun na yung offering. Ang dami kong napasok. Bakit kanina lang ako nakakita ng hindi pwedeng mag-offer yung mga bisita? Bakit wala kayong tithes? Bakit wala kayong love offering? Bakit wala kayong ganito-ganito na nakasobre? Kasi wala ho sa Biblia yun kapatid. Eto, tingnan niyo. Unang-una, ang bisita po rito sa amin, hindi namin tinatanggapan ng pera. Kahit ano. Bawal po kasi sa Biblia yun Na kahit sino, hihingan mo ng pera. Bawal po yun. Yung walang delikadesa, matakaw ng pera, kahit sino hihingan. Pero kung may delikadesa biblika ka, ikatlong Juan 7, Sapagkat dahil sa pangalan ay nangagsiyaon sila na walang kinuhang anuman sa mga hentil. kita mo. Pag hintil ka, hindi ka pa kabilang sa church, Gentile ka, hindi ka kukunan kahit ano. Ang mga alagad, walang kinukuhang anuman sa mga hintil. Paano po pag-baptize ka na sa ano nyo? No? Voluntary pwede ka Ay, magbigay. wala po kayong talagang tithes na dapat. Wala yung tithes. Kasi, Kapatid, alam mo yung tithes, malakas pagkakitaan yan tithes. Halimbawa, magkano ba kita nyo rito sa Hong Kong? 3,000 Hong Kong dollars? 3,200. Ay, pagka nag-tithing ka, ay ibig sabihin nun, 320 sa pastor. Pero wala sa Biblia yun. Wala sa Biblia. Hindi aral ni Kristo yun. Yung pong ikapo, eto po yun. Basahin natin. Hebreo 7:5. Pakinggan nyo po. At katotohanan, ang mga sa anak ni Levi na nagsisitanggap ng katungkulang saserdote ay mayroong utos na kumuha ng 10 bahagi sa bayan ayon sa kautusan. Kanino kukunin? Sa makatwid ay sa kanilang mga kapatid. Ayan, yung mga kapatid nung mga anak ni Levi na saserdote, yun ang merong katungkulang magbigay ng ikapo at ang mga saserdotes Levitas, yun naman ang kukuha ng ikapo. Utos po yan sa panahon ng saserdotes Levitas. 7:5 yan ng Hebreo, no? Lagay natin nga sa 7:12. Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote, ay kinailangang palitan naman ang kautusan. Tingnan nyo. Nung palitan na yung saserdotes Levitas, pinalitan pati kautusan. Kaya nawala yung ikapo anong kapalit? 9:7 na ikalawang Korinto. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat Ikapo sa ba yan? loob. Hindi ikapo yan. Ang magpapasya, puso mo kung gusto mo nga magbigay ng 5 lang, pwede O kung maaati mo naman na magbigay ka ng 5, pwede. Kung wala ka talaga O halimbawa naman, gusto mo naman magbigay ng 20, pwede rin. Hindi naman kita pinipil, hindi naman kita niloloko, puso mo nagpasya. Yun ang panahong Kristiyano. Ito ang batas. Magbibigay ayon sa pasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Yun po ang batas ngayon. Pinalitan na yung ikapo. Kaya ngayon nagsisiksik ang mga pastor ng born again sa ikapo, malakas kasing pagkakitaan yan. Sure ano yan Sure money yan Kaya mayayaman sila, pero walang batayan sa Biblia yun. Ang nasa Biblia, magbibigay ka ayon sa pasya ng iyong puso. Yung puso mo bahala. Ang Diyos, mas tinitignan niya yung puso ng Kristiyano. Mas mabuti, mas karugod sa Diyos, nung nagkusa ka ng kusa mo na you have been generous by your own volition. Yun ang gusto ng Diyos 1:19 ng Isaias. Kung kayo'y magkusa at mga masunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain. Alam niyo, ang Biblia po may utos na kusa. Hindi naman lahat tayo dapat pipresyohan. Ikaw, bahala ka magkusa. Halimbawa, may nagpapalimos sa'yo. Sabi nung nagpapalimos, palimos nga, 50 pesos, hindi ka ba magagalit? Namamalimos ka lang, ikaw pa nagpipresyo. Di ba maisip kayo? Pero kung may nagpapalimos, maawa naman po kayo. Baka nga, bigyan pa 100 yun Dahil naawa kayo. Itong mga pastor, kung magpalimos, may presyo Hindi ba nagpapalimos yan? Pag dating mo sa kapilya, may yung kahon, lumilibot yun Nakikita nyo? Sa Katoliko naman, yung parang ganon, hindi ba ganon? Mali talaga Alam nyo kung ba't mali? Sa Biblia, hindi yung kahon ang lumilibot.
yung kahon ang pinupuntahan ng tao. Ganon sa Biblia. Pakinggan nyo. Sa Marcos 12, pakilagay sa screen. At umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. At maraming mayayaman ang nangaghuhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao. Tanda nyo, yung maghuhulog, yun ang lumalapit eh. Di ba? Eh ano nga yung ginagawa ng relihiyon? Yung kahon ang lumalapit para wag kang makaiwas, tatapat. Pag hindi ka nagbigay, tatagalan sa harap mo yung kahon. Di ba? Ganon yun. Mali po yun. Dapat, ikaw ang lalapit sa kahon. Ganon. At yung bisita, hindi kasali yun. Kasi po, hindi pa naman kapatid, hindi pa naman mananampalataya. Bakit mo hihingan? Sabi ni Kristo, yung hindi sumasampalataya pa, yung hindi pa nakakaunawa ng buo doon sa gampani ng grupong sa Diyos, hindi dapat hihingan. Hindi ka kukuhanan kahit ano. Nakasulat po sa Biblia.